Ano nga yung labakara? Ano nga yung labakara sa Tagalog? Basta yun. Yun yung ginamit ko. Parang maliit na tuwalya siya. So, ang tawag namin sa Bisaya kasi noon is labakara. Hi everyone, it's I November Rain and welcome back into my channel. So today is the 4th day of our experiment and gusto kong lumapit sa inyo dito para ma-zoom in ko yung mukha ko. So ganyan po siya. And zoom out. Kasi medyo short yung kamay ko eh. Hindi ko abot yung kailangan kong gumanito. So, magandang umaga. It's Friday and welcome back to another episode of our experiment again. And today, iko-continue natin yung ating experiment para makita talaga natin yung result. So, sobrang tinatamad na ako kasi parang feeling ko masyado ng matagal, masyado ng kasi wala akong anong tawag doon, wala akong tiyaga. So parang naboboryong na ako, parang gusto kong hindi natapusin, pero when you promise, kailangan mo to pa rin. Promise is a promise and I have to do it. So ayun, kailangan ko na tong umpisahan para matapos na to. So, I finally found a jar for my DIY mask. Kasi yung nilagyan ko dati is lang yun, lagayan ng tomato, yung pang nabili mo sa merkado. Wala kasi akong malagyan eh. Tamad ako maghanap. So, meron na tayo. Ito siya, nilipat ko siya, amoy kape talaga siya, super amoy kape, super lasang kape. And si Dodong pa, kung kulang pa yan, lagyan mo pa ng honey. Pa, diba? Kakaloka to si Dodong eh. So ito na, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa, dahil Friday ngayon, marami kaming gagawin, aalis kami, and hindi na ako magpapaligoy, hindi ko na to papatagalin, na tayo, mag-a-apply. Kasi aalis nga kami. So, ganito pa rin siya, same process. So, make sure that lagyan nyo rin yung part na dito, yung part na to, para masali din siya sa pagka-brighten niya. So, ganyan. And also make sure na yung dito yung dito. So, ayan na siya mga friend. At na siya, anong tawag? So, siguro ito aabot to siya ng hanggang 7 araw. So, sa pagka 7 araw, titigil na ako dito. Napagod na ako. Para ayaw ko nang tapusin eh. So, ayan na siya mga friend. So, gamitan lang natin siya ng mahiwagang portable na fan para matuyo siya. So, you have to leave this in your face at least 5 minutes or hanggang sa mag-dry talaga siya. Depende sa'yo. So, sa akin, inaano ko siya, iniiwan ko siya ng hanggang 5 minutes. Tapos, ayun na, pwede ka nang mag-move on. Pwede mo nang hugasan. So, pag naghuhugas pala ako ng mukha mga friends is sabon yung setupin yung ginagamit ko, and then dahil wala ako ng facial scrub, gumagamit ako ng anong tawag nun sa Bisaya kasi tawag doon labakara eh. Alam niyo ba yung labakara?
Ano nga yung labakara? Ano nga yung labakara sa Tagalog? Basta yun. Yun yung ginamit ko. Parang maliit na tuwalya siya. So, ang tawag namin sa Bisaya kasi noon is labakara. So, yun yung ginagamit ko kasi wala ako nung high-tech na yung parang brush na ginaganon. Wala akong ganun. Mahirap ang buhay mga friends. So, yun yung ginagamit ko. So, if ever, ano ang tawag nun? Diyos ko, nakalimutan ko. Face towel. Yun. English yun eh. Anong Tagalog sa labakara? Mga day, mag-comment nga kayo. Anong Tagalog sa labakara? Di ko alam eh. Nakalimutan ko talaga, promise. Basta face towel. Para din, habang narab mo yung face mo, or habang naghuhugas ka ng mukha, nare-remove din yung mga impurities doon sa mukha mo. Kasi we're not using a granulated or peeling mask. So, pag gamit ka ng Bimpo, Bimpo! Alam ko na, Bimpo. So, if you're, pag gumamit ka ng Bimpo, nare-remove din ang mga bad impurities doon sa, natitira mo sa mukha, di ba? So, mas maganda pag gumamit kayo ng naaalis yung whiteheads, blackheads. Hi guys, I am back and I went ahead to take a shower instead of just washing my face. So naligo na din ako para bongga, para mukhang malinis. And also, naglagay na ako ng kilay and nakalimutan ko na maglalagay pa pala ako ng toner. So, ngayon, maglalagay tayo ng toner. So, this is another challenge, ha? Maglalagay tayo ng toner na hindi matatamaan yung ating kilay. Kasi, ayaw natin mag-repeat. So, ito yung lagayan ko ng anong tawag dito? Bulak. Bulak tawag dito sa amin eh. Or gapas. So, para sa toner ko, I am using, and gusto ko lang tingin sabihin sa inyo, and I am not gonna lie, nandito tayo sa recording studio. Dito tayo sa guest room ko na meron akong soft light, meron akong professional light. So, kaya nakikita nyo na sobra ang kinis ng mukha ko, or sobra ang puti ng mukha ko, kasi ang professional light is meron siyang color correcting. So, kung para sigurado tayo na medyo talaga naglighten yung skin ko, isusop in ko lang siya ng very light para makita ninyo ko na malinis talaga yung mukha ko. So, ganyan. So, kahit naka-correcting light tayo, Diyos ko, kita pala yung pawis ko. So, malinis po yung mukha natin. Wala po tayong mga ganito. Kasi, nilinis natin with sabon and also with Bimpo. So, ito yung handy-dandy electric pan portable fan natin. And now, let's move on. Let's put this one, and we were gonna try our best, the very best, na hindi matamaan yung ating kilay. So, napadami yung lagay ko. So, ganito. Para mag-tone yung toner nyo. Yung pores nyo, mag-tone yung toner nyo. Tama ba yun? Mag-tone yung pores ninyo. So, I'm gonna try my best na hindi talaga siya matamaan. Kasi
kasi sayang din naman yung pinaghirapan ko sa kilay, no? Diyos ko dahil. Kulit. So like this. So guys, kahit anong brand ng toner nyo, so tingnan nyo kalahati na, ibig sabihin gumagamit ako ng toner. So, kahit anong brand ng toner nyo, basta may toner din kayo sa bahay. And, so, meron tayong isang pimple na tumubo dito. Dito. Isa lang naman, pero pinatay ko siya kagabi. So, hindi na siya dyan tutubo ng malaki. So, ang hirap, no? And cut. And now, let's move on to our moisturizer. So, yesterday, I was out of my moisturizer. Naubusan na tayo ng moisturizer. Ito yung ginagamit kong moisturizer, L'Oreal Revitalift. And it's empty. Dahil naubusan na tayo, binuksan ko yung Skin Active Garnier na nabili ko sa CVS ng 97 cents. If I remember correctly. I think 97 cents. That's include with the tax. So, ito. And, ito yung gagamitin nating moisturizer. Sobrang white siya. Tinry ko to siya kagabi mga friends. It's a little bit heavy. Sobrang heavy niya sa mukha. But I don't have a choice. Kailangan kong mag-moisturizer kasi importante na naka-moisturizer ka. And then, I'm gonna try to go out today without without makeup. So, para makita niyo na talagang nagba-brighten yung skin ko, and maganda talaga yung resulta ng pagpupursige. Pero, in fairness, pagod na ako. So, I'm trying my best na hindi matamaan yung kilay ko. Kung hindi ka ba naman saksakan ng katangahan, magkilay ka, tapos hindi ka pa pala nakapag-apply ng mga sayang din naman mga friend, irisin ko yan, tapos magkikilay ako uli. Mukha naman akong tanga, so hindi. The moisturizer ay heavy. So if ever, I don't know if you like this. This is my first time to use Garnier, and if I don't know, please comment down below if you like this Garnier. But for me, it's a little bit sticky and heavy. So kaya hindi ko siya bet, pero dahil nga libre yan natin, almost free natin siyang nakuha, and okay na yun, okay na rin. So today I am trying to go out without makeup. Siguro maglalagay lang ako ng konting lipstick and mascara para gumanda naman yung mata natin.